Ngayong video na to, troubleshoot natin yung desktop ng isang customer. Ang problem nito ay hindi nagpa-power on. Check natin sa loob kung yung problema yung power supply or yung motherboard. Linking on my brain. Okay, yeah, okay, okay, okay. Linking on my Pero ngayon, check muna natin kung talagang hindi nagpa-power on yung motherboard niya. Yung desktop. On natin. Hanggang power. Ngayon, tanggalin natin yung mga nakakonect sa motherboard. Troubleshoot natin yung power supply kung yung problema yung power supply. O kung hindi man, yung motherboard, check natin kung may mga IC na shorted or hindi gumagana. Ayun, check natin to power supply. Yung gagamitin natin dito yung wire lang para ma-check natin kung yung power supply yung problem. Hanapin mo yung yung green, itong green na to, tsaka yung black. Pagko-connect natin lang natin itong sa connecting wire natin. Yung green tsaka yung black. Tapos, ko-connect natin tong power cord sa power supply. Ngayon, dapat itong pan na to umandar. Pero kung yung pan na to hindi umandar, ibig sabihin yung may problema yung power supply natin. Ibig
sabihin yung power supply yung problema, hindi mandar. Ngayon check natin kung ang power supply yung may problema. Gagamit tayo ng isang power supply na umaandar. Ito. Ngayon, same procedure nung ginawa natin kanina. Connect natin yung kulay green tsaka yung kulay black para matesting natin kung yung power supply ay gumagana or yung ngayon yung power supply na to working siya. Install natin dito sa desktop. Connect natin yung 24 pin sa motherboard. Tapos yung 4 pin sa CPU. Tapos yung power supply ng hard disk. Ayan, saksak natin yung power cord. Then sindihan natin yung power switch. Okay, mandar yung CPU. Medyo maingay lang yung power supply. Okay, yung piece natin working siya. Bali ito yung
Windows 7. Windows 7 Professional, Pentium 4 1.5 gig 32-bit. Yung problem ng PC na to ay yung power supply lang. Ngayon bibilhan lang ng bagong power supply ng customer. Okay. Sa video natin na susunod, yung power supply naman ito yung to troubleshoot natin. Check natin kung ano yung problema sa loob nito, kung bakit hindi siya nag-on. Sa next video ko na lang siya i-upload. Maraming salamat, thank you. Paki-subscribe na lang po yung aking YouTube channel, tsaka like and share na rin.